best mo? You're my best friend. Sikat leader. Muna aja. Hindi na mo instruction.
na ito'y. Di ko ninarya basta sa batang tayo dyan. Kasi ay pag natay lakarot ko yung kwa. Di miritso aja kwa, pwede darya, pasla kwa. You're my best friend. Nakakalubon kanyam. Wash out. Wash out. Wash out. Shout out. Shout out. Shout out.
Apelor, di mo.